kasi ang idol kong FM 93.9 IFM. Ang programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Pinaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurumbana, dili kurumbanahan ako mutupad. Kaya nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong bundag, mga kababayan, idol. Ako, si Tito Bong. Ate Corzine, shoot mo na! Hi, Tito Bong! Happy Wednesday! Akala ko, babatiin mo ako ng happy birthday. Birthday mo ba ngayon? Anyway, Ate Chrissy, oras na para ipakilala mo ang iyong palalabs. Yes, let's all welcome my one and only Ate Chrissy lang, Pangulong Dagong! Mayong buntag, Pangulong Dagong. Maayong buntag, Luzon, Visayas at Mindanao. Tayo, Tito Bong and Ate Chrissy. Anong nangyari sa'yo? Ba't iniwan nyo na ako dito? For a change, Pangulong Dagong. Is this a sign? Sign na ba ito? Ha? Parang... Sign of the new normal. Ito na pala ang new normal. Akala ko kasi may... anyway, ibang sign. Baka may nilipat na. Ng time slot lang. Akala ko lilipat ka na ng ibang istasyon. This is my home. Okay na ako dito. Yes, okay. Ikaw, ma'am, okay ka na ba dito, ma'am? O gusto mong bumalik? Ano ba? Okay lang ako dito. Okay na okay pa ako. Ikaw, Tito Bong, parang gusto mong bumalik. Babalik ako kung ibabalik mo rin ang istasyon. Ay. Anyway, most especially To all the girls I've loved before. Kaya, let's begin! Oras na mga idol para sa inyo iba't ibang klase ng inyong mga sumbong. Unang sumbong, good morning, Tito Bong, Ate Chrissy at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang ang piniprito kong isda. Bakit? Bakit talsik ng talsik siya sa aking kamay? Sa aking kamay pa talaga tumatama, hindi na lang ang isda. Anong say mo dyan, Pangulo? Ang nakita ko si Ma'am Chrissy, nagluto siya ng tilapia, nag-face shield siya. So, para hindi matalsikan ang muka. So, lagyan mo rin ng face shield ang iyong kamay. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Para masarap ang Bong. Para mainit-init pa pag ihain mo. Yung pinarito. Yung isda. Hindi, yung face shield. Di ba maraming mga bogus ngayon ng mga nakipag-transact dyan, Pangulong Dagong? Sa face shield? Hindi, sa pinaritong isda. Kaliskisan nyo muna kasi. Yung pinaritong isda. Hindi, yung face shield. Paborito kong kumain yan. Ng isda? Ng face shield. Plastic yun eh. Di ba iba-iba man ang presyo niyan ngayon? May 18, may 20, Yung at ang face shield. pinakamahal 45. Yung face shield.
Hindi, yung piniritong isda. Plastic kasi yan. Yung face shield. Yung isda, ang napaka-plastic. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, speaking of face shields, isumbong ko lang Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy ang nabili kong face shield. Bakit? Nakakaduling po kasi siya. Ano po ba ang nararapat kong gawin? Si Froilan ito ng Camias, Quezon City. Froilan, ibalik mo yan kasi yung nabili mong face shield ay may grado. May grado sa mata. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong, Ate Chrissy, shoot mo na! Okay, the sumbong is from Eileen Crucena. Hello, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy. Isusumbong ko lang po ang tita ko kasi pinagalitan ng anak ko. Sabi hindi kakain ng lunch at di maliligo. Maglaro na lang daw po ng ML ang anak ko. Kawawa naman po ang anak ko. Baka mangayayat at bumaho. Pakainin nyo muna, ma'am. Huwag nyo muna sige palaro ng palaro tas hindi pa maligo. Pakainin na muna. Mas mabuti na yung busog ang tiyan, pati ang mata. Mabubusog mo yung mata kasi kakalaro. Pero wag pasobrahan again. Itong mga bata na may gadgets, I remind you, please give them a time limit. If much better may alarm man yung cellphone, ma'am, di ba? You set an alarm to the cell phone if you want it 1 hour, 2 hour playing time. Pag nag-beep na po yung alarm, then that's the time to stop. Anong sabi mo? Stop! Ano? Stop! Stop mo na yan. Okay, Yan next. yung kaibigan mo, Pangulong Dagong. Next. Isa pang sumbong. Ito, may caller tayo. Isumbong ko lang, Pangulong Dagong, Tito Bong at Ate Chrissy, Go ahead. ang kapitbahay naming chismosa dito. Bakit? Kompleto po sa proteksyon. Naka-face mask, naka-face shields, at naka-gloves. At lumalabas lang para makipagchismisan talaga. Ano po ba ang gagawin namin sa kanya? Ang ichinichismis niya, bakit ang dami daw dumadating na delivery sa online shopping, hindi naman daw kami mayaman. Si Lynette po ito ng General Luis Caloocan City. Hindi lang pala chismosa yan, inggitera pa. Ganito yan. Yung mga chismosa para manahimik na. Pag mag-online shopping ka, isali mo rin siya. Kasi gusto niya rin may matanggap siya na online. Masarap ang feeling na may dumadating sa'yo. May dumating sa kanya na package, ipabayaran mo. COD naman yan. Para tatahimik yung chismosa na yan. Pero dalawang klase yan, Bong. Yan, especially yung naka-complete gear with protection, chismosa, mayroong face shield, face mask, and gloves. Sila yung mga na-hire sa contact tracing. Next. Isumbong kay Pangulong May caller tayo, ma'am. Kausapin mo. Isa pang sumbong mula naman nandito sa ating caller. Idol Mayong Butag, pangalan. Hello. Hello. Hello? Ay, sandali. Yan. Pangalan mo? Ayaw niyang magsalita. Vincent po. Ha? Vincent Lubaton. Vincent, taga saan? Taga Sampaloc, balik-balik. Okay, Sampaloc. Kaya pala medyo maasim-asim ka, ha? Vincent, go ahead. Sumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang po. Yung binili ko rin pong face shield. Bakit? Nagtitinda pa ako ng gulaman. Pagsuot ko po, wala nang boses lumalabas. Hindi na marinig yung tinda ko. Ano pong dapat kong gawin dito, Pangulong Dagong? Ano mo, meron niyang factory defect ang iyong face shield. Kasi ang nabili mo yata ay full face helmet, no? Hindi face shield, no? Kaya may factory defect yan. Baka helmet yan. Ha? Sige. Gulaman pala tinitinda niya. Next, madam, go ahead.
Isa pang sumbong, Ate Kersey, shoot mo na! Okay, the sumbong is from Crisomene Cesario. Shout out po, sumbong ko lang po ang aso namin, Pangulong Dagong, Tito Bakit? Bong and Ate Kersey, Ah. na ayaw kumain ng buto. Sa tingin niyo po ba nagjejeta siya? Ayaw niyang kumain ng buto dahil takot siyang masira ang kanyang ipin. Kasi matigas Ang buto. ang ipin. Kaya kailangan na niyang ipabunot sa dentista. Yung ngipin. Hindi yung buto. Di ba, Pangulong Dagong, Ate Chrissy, madalas naman nating tinututbrushan yan? Yung ipin. Hindi, yung buto. Yan yung ginagamit natin panguya, di ba? Yung ipin. Yung buto. Yan ang gusto kong ihalo pag especially pumupunta ako ng Tagaytay sa bulalo, nakahalo sa bulalo. Yung buto. Hindi yung ipin. Kaya sinisip-sip Di ba may mga ko. pustiso dyan, Pangulong Dagong at Ate Chrissy? Yung ngipin. Nag-iipon. Bisaya man ko. Hindi, yung buto. Kaya pag humihigop ako ng sabaw tapos sinisip-sip ko yan ganito. Yung buto. Hindi, yung ngipin. Pag ganun, uy, may pasta pa. May pasta. Yung ngipin. Hindi, yung buto. Nakapasta. Pinarot kanal pala yun. Yung ngipin. Hindi, yung buto. Di pa rin yung sumasakit sa mga lolo-lola pag nasusobrahan sa galaw. Ay, yung buto. Yung ngipin. Okay, may caller tayo. Isumbong. Isa ba ang caller natin? Hello, Idol, pangalan? Hello. Hello, pangalan mo? Jan po, Jan. Taga saan? Po. Ha? Malabon po, Malabon. Pangulong Dagong. Malabon. O, klaruha ba? Samang kang masuko. Jan, go ahead. Istumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang po kung bakit po si Secretary Duque hindi pa po nagre-resign. Nasa kanya yan, iho. Hinihintay ko lang din ang resignation. Hindi naman pwede na ako ang magsusulat ng resignation tapos iba ang magre-resign. Di ba? Pag mag-resign ka, ikaw ang gagawa ng resignation mo. Okay? Thank you. Kay Pangulong Dagong. Banda. Isa bang sumbong? Isumbong ko lang ang aking pinakamamahal na kapitbahay dito, Ate Chrissy, Tito Bong at Pangulong Dagong. Ang lakas-lakas po kasi niyang magpaandar ng kanyang motor. Tapos, pag pinaandar na niya, paandar ng paandar, kahit sinasaway na, ayaw pa rin taga tumigil sa pagpapaandar. Pakawalan ko kaya ang aso namin para habulin na lang siya ng aso at makagat siya para tumigil. Ay, Doris Punto ng Cavite. Doris, wag. Do not, wag mong ilagay ang kamay sa iyong batas. Doris, pwede mong pakawalan ang aso, pero wag mong utusan na kagatin ang kapitbahay mo. Sabihin mo sa aso mo, so, pakawalan kita ha, yung aso mo. Pakawalan kita takpan mo yung tambot ha? Para hindi maingay. Or sakyan mo na lang, Doris. Yung aso. Hindi, yung motor. Pagupitan mo kaya yan. Ang kapal na ng balahibo. Yung aso. Hindi, ng motor. Di ba sinususian yan, Pangulong Dagong, Ate Chrissy? Yung motor? Hindi, yung aso. Kasi di battery yun. Nakakagat yan, di ba? Yung aso? Yung motor. Anyway, isang sumbong tayo last sa caller.
Okay, next. Isa pa ang sumbong mula naman dito sa ating caller. Hello, Idol, pangalan. Uy, kisa ni? Kisa ni? Pangulong Dagong, this is Jaime Tanhay. Jaime, taga saan? Taga Paranaque. O sa trabaho? Driver. Basta driver. Street lover sa tawa. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. O sandali, ano? Ang kasama kong driver, si Rolly. Bakit? Kasi tulog eh. Ano mo na dapat gawin dito? I-demote mo, gawin mo na lang pahinante, ha? Kasi pahinante, natutulog lang naman yan. Oh. Yung pala ang gusto niyang trabaho eh. Hindi magpahinante na siya, i-demote mo na siya, ha? Okay. Ano yung mensahe mo kay Ate Chrissy? I love you, Ate Chrissy. Ano yun? Ay, hindi niya narinig. Ulitin mo. I love you daw, sabi niya, ma'am. Ma'am. Mahal ko si Pangulo. Sorry. Ay, wala, Brad. Sorry, Brad. Nabasted. Brad, narinig mo, Brad? Nabasted ka, Brad? Narinig mo? Kaya wag mo nang ulitin, Brad. Kaya mabasted ka ulit, ha? Sorry. Sabi ko sa inyo, wag ganyan dumiskarte. Pag diniritso nyo yung babae, ay, nako. Orasyonan natin para hindi ka mabasted. Oras na mga idol para sa iba't ibang klase ng inyong mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin right after the Orimos. Sabay-sabay natin orasyonan ang mga nabasted na katulad kanina ng isang driver sweet lover. At ako na lang ang mag-isang mag-urimos dito. Sabayan niyo ako. Onod, bokog, bokog, onod. Onod. Boto, laman. Laman, boto. Okay, tama na yan. Sige, Bong, padayon. Laman, boto. Ating orasyonan ito mga fans ng Lakers na ni Aksyon nagkabalaka kay lamang na daw ang Portland Trail Blazers. At lalo na ang mga taga CTI Logistics, Renz, Lawrence na papuntang Pampanga at si Junjun ng Tanay Rizal. Hindi daw tayo number 4, number 1 daw tayo para sa kanya. Salamat. At pati ang Dumdum family na nakadumdum yun sila sa ato. Sa lahat ng mga tropa ni Ian Kabasag diha sa may Bulacan. Sa tanan na rin ng mga tropa ni Paul Carion dinha sa Pasig City na wala namang ginagawa kundi makinig habang bumabiyahe. Mag-face mask ka habang nakikinig ka. Pati face shield. Orasyon kay Criza May, kay Monique Zorca at sa asawa nito, si Rufino Zorca. Orasyon din kay Criza, kay Leon Orlando Asena, pati na rin sa lahat ng Team Puyaters, kay Marvin, kay Mag-face mask, M.A. mag-face Stella, Shine Morales, pati na rin kay Catherine, kay Bars, at kay Patricia. Orasyon din kay Michelle Lee na may importanteng lakad dahil holiday, Quezon City Day daw ngayon. Kaya pala hindi masyadong traffic. At lalo na kay Ria Garcia, Rian Garcia, Crisa Necesario, Gia Ramos, Gino Rodriguez Cheli, Sheila Lucas. Salamat sa inyo, Tansyong Rolyon at si George Simeon at ang mga membro ng Labaha Boys. Masaya na sila dahil nagbukas na ang mga barbero, konduktor, inspector, passenger, manager, hostess, basahista, security guard, labandera. Si
Hendrix Kaday, maging si Abel, Isaac, si Jan Bolado, Bernal, lahat ng mga Ladres clan na nag-reunion karon. Sa lahat ng mga tropa ni Catlina Villanueva diya sa Taguig City, si Glenn Montalvo na nagtatrabaho bilang isang medical radiologist diya sa may Batangas. Si Madam Apple Raka o si Boss Henry diha sa Batangas City, maging ang engineer na gwapo na mabango pa na si Gerald de la Cruz Molina diha sa Marikina City, maging si Manny Magnet aka Jeline Valenzuela. Maraming salamat po. Oras na mga idol para sa ating pinakamamahal na last stop. Ate Chrissy, Pangulong Dagong, i-shoot nyo na. Pangulong Dagong, last stop. Go ahead. Mamili ka ng gagamitin mo sa kilikili. Deodorant o tawas? Deodorant na lang kasi pag tawas nakikiliti ako eh. Para may buhangin sa ilok ba? Ate Chrissy, last stop. Mamili ka kung gusto mong i-publish ang buhay mo sa magazine o comics. Hello, ma'am. Ate Chrissy? Sandali, nawala ang signal nila. Hello, Ate Chrissy. Nawala naman. Okay. Nawala na ang aking mga partners. Anyway, mahina ang signal. Dali, we'll try to reach them out again. For the meantime, final score 193, natalo ang LA Lakers ng Portland Trail Blazers. Okay. We'll see if dito na siya. Hello, andyan na ba kayo? Hello? Nawala si Tito Bong. Ayan, Tito Bong, andyan ka na? Nandito na ako. Pangulong Dagong. Pandamay. Ituloy mo na. Go ahead. Pangulong Dagong, mamili ka. Last talk. Rosary o salary? Rosary na lang. I will pray na sana dadami ang aking salary. Last talk, Ate Chrissy. Yes, go ahead. Perfume o sabon? Perfume. Yan na ba ang magpapabango sa'yo, Ate Chrissy? Pangligo mo yan, ma'am? Pinapaligo ko siya kasi I have so many perfume. Kaya pala yun. May kaibigan ako, hindi naliligo pero naliligo sa perfume. Last but not the least, last talk, Pangulong Dagong. Sino ang magaling magsusukat? DJ o engineer? Magaling talaga ang mga engineer dyan. Dadangkalin lang nila yan eh. Grabe talaga. Kahit si Boss Rap, sang-ayon dyan. Engineer mas magaling kaysa sa DJ. Magaling magsukat ang engineer. That ends our last talk. Pangulong Dagong, Ate Chrissy, maraming salamat sa inyo, mga idol. Ako po, si Tito Bo. Together with Ate Chrissy. Ayan, sana makabalik na kayo ha. Laaya yung mag-inusara eh. Laay jud kayo. But anyway, sa ating mga idol, hayaan nyo, we'll be right back soon. And of course, observe social distancing. Huwag nyo kalimutan ang health protocols sa lahat ng mga
ano natin, mga kababayan na nakatutok palagi. Maraming salamat sa inyong lahat. Ito po si Pangulong Dagong nagsasabing mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Gusto nyo! Atong oras 11:58 musunod na Daddy Dong at Iska Morena para sa Emotions on I. That time check was brought to you by Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Drink responsibly.